welcome again to our channel. Nandito tayo ngayon sa Henan for dinner. Punta tayo sa buffet. Buffet nila dito sa Sea Breeze Restaurant. Dito sa main restaurant nila dito sa malapit sa dagat. Kami kasi favorite namin ito dahil bukod pa sa maganda yung ambience kasi talagang makita mo dagat talaga. Tabing dagat. You know naman, mahilig tayo sa dagat, di ba? Bukod pa doon ay masasarap din ang mga inihahanda international dishes. Makita nyo ngayon. At ito yung birthday celebrant si Marco. Happy birthday! Palakpakan! Ayan, ito yung ating wow. Dependable editor and everything. Oh, at ito naman ay si ang boss natin nandito. Ayan. Nandito. Ayan. Let's go and eat. Eat na tayo doon sa buffet kasi gutom na tayo, guys. Nag-o-open ang buffet ng 6 PM pero kami ay 7 na ngayon. So 1 hour na kami na late doon sa from the opening time, pero okay lang. Maraming pagkain doon. Marami. Grabe. Let's go. Maglakad ng mga ito. Gutom na. Gutom na sila. Tingnan mo . Grabe. Bilisan nyo. Dali. Ubusan na kayo. Bilis. Let's go. Ang ganda lang dito. I love Henan. Kahit pa marami silang panaminira dito. Ito na. Dito na tayo. Wow. Ayun na. Punta na. Water lang po sa pupito namin, ma'am. Baka bigay siya. Ngayon, excuse me. May reservation po tayo. Cheese, naka-promo. Ayaw na naman po dito. One person's 998 times 4 for 3,998. Ngayon naman po dito, ma'am, have ng wala. Ma'am, yung sa single or kasi siya yung ma'am, that's 998. You can decide. Mas may wine Carla Rossi. Excuse me, sir. Good evening, sir. Ganyan lang po. Siyempre, very ma'am, kasi yung sa unlimited versions natin, since you are 4, kailangan just natin magkabit tayo ng formation. Okay, doon na po. Kasi ma'am, may mga choices naman po na i-line ko na may mga choices naman po. Kung pwede i-spec sa or pwede separate na lang sa pero separate yung table niya, sir. Baka daw kasi mandaya, makikon. That's the point. So, kailangan kasi natin, sir, lahat. Pero sa 250 ilalagay. pwede yung PWD. Andi po. Malayo at doon sa ano. Happy birthday, Marco. Oh my God. Birthday, and then dahil nandito tayo sa Henan, I will take this an opportunity to have this restaurant
reviewed. Kasi, how many times na kami dito, favorite talaga namin, suki namin ito, pero hindi ko siya nare-review talaga. So, magpa-help ako dito sa mga sakop ko, sa kay Marco, kay Gian at kay Edgar, para ay pasabi sa kanila kung ano yung mga kinakain. Like for example now, eating. You didn't read that. What are you eating? What is that? Beef steak? Steak? Oh, yeah. Steak. Okay. Yeah. What is beef steak? It's a beef, yeah. Brisket? Beef steak. With vegetable? Yeah, which vegetable? Yeah. Cabbage? What's that? Potato and broccoli and some onion. Roasted? Yeah. Mix vegetable. Okay, and then yung dalawa pumunta doon at tinitignan kung anong makikita. Ako naman ay kukuha din naman. Okay, now I will start the pasyal. Ipapasyal ko kayo guys. Seafood kimchi fried rice. I know that this is spicy. Cajun fingerling, potato. Ayan. Alam, malapit mo maubos yung potato. Chicken, pad thai. Here. And Marco is here. Taking the mixed vegetable. What is chop suey? Stir fry vegetable with tofu. And here, fish fillet and escabeche sauce. Wow. Kaya yatang mauubusan ako ng pagkain. Spicy orange. Chicken. And then, hong xiao ru here. And then, beef caldereta. Here. And then, we have here stir fry white rice. Ayan, papasyal po kayo. Ayan, para lahat ay mapili nyo at makita nyo kung anong kakainin natin ngayong gabi. And this one is the section. In this corner is the section for fruits. Ayan. So, gumawa ka ng section buffalo chicken popper. Ayan. Ayun, masarap yan. Buffalo chicken. Pero, mahal, sigurado. And how about that? I don't know about that. And then the salad, cornet. And here, mamaya tayo punta dyan sa dessert. Dito muna tayo para maipakita ko sa inyo yung mga main course, fried onion, fried garlic, chili flakes. So yun na yung mga panghalo sa ating noodles. Okay, nasa yung mga ingredients na pagawa. At ayan. Then tofu. Iniikot ko. And this is an alibi also to have an opportunity to choose what will I eat. And then here, deep fry station, chicken katsu, shrimp katsu, pork katsu, squid katsu, katsu. Ay, ako nakakatuwa. Stir fried beef. And then stir fried chicken. And stir fried pork. And here's the grill. Griddle station. Griddle station. Yes. Si Manong na Koreano tingin sa akin. Ang tingin niya sa akin. And now, what will I eat is that? Teka muna, ano yung griddle station? I love this. Ah, yung pusit. I love that pusit and the shrimp. Okay. I will now get my plate. Okay, mamaya na tayo mamasyal. Hello, Chef! Yeah. Hi! Hello! Oh, ayan sila, oh. Nagbabay-babay sila, oh. Okay. And then, pwede kuan, please. Pusit. Ayan. And then, the shrimp, please. Ayan, isa lang. And then, what's that? Tuna panga. Oh, that's nice, nice. Maybe 2 slices? Okay na. Yan lang ulam ko. Thank you. About this, what's this? Tuna belly. Tuna. Ayan na. Okay, tuna. Thank you, ha. Ayan, sasarap.
Okay, let's go. And I will get now my... Oh, I would like to taste also... Ay, taba. Or kawali ma'am? Lechon kawali, lagay ka ng tambok tanan. Ay, Pili ko anang gwapa nga. Kagwapuhon ni mo doy. Ha? Oh, tanan ko. Gwapo nga pares ni mo kagwapo. Oh, di ba? Ay, gwapo mag-wit siya. O, tanaw mo. Tanaw. Ayan, si Dars. Si Darsling. Si Darsling namin. Ano yan? Peking duck. Ay, wow! I love that! Wow! Masarap to, ma'am. Oh, masarap yan. Delicious. Yummy, yummy. Yummy. Okay, thank you. Maybe two for my husband also. Okay, thank you. That's enough. And lot. Si baby. Namasyal si baby. Hi vlog. I will now return to the rice. Let's go get the rice. I have a lot of bayans. I have a lot of bayans here. And where's the rice? I want the plain one. Right here. Mabusog dahil yung tani. The rice. Yan. Yan. Busog na yung mga kasama ko. Ako hindi pa nakakuha. Oh my God. What is happening? Wow. Where's my spoon? Here? Ayan pala. Okay. Okay. Kamusta kayo? I-review na natin ha. Anong kinain mo? Anong masasabi mo sa pagkain mo? Masarap, halo-halo. Ano? Ano yan? Mayroong bang- ribs ng baka. Oh, may ribs ng baka. Meron din fish, isda na ano. Ako may Peking duck. Ayan. Kasi sabi ko lang ng Peking duck, meron ako dito. You want to taste? Ano? You want the Peking duck? Peking duck yan ah. Sarap ba? Sarap ba yan? Nakakuha siyang Peking duck. And then they have the crispy lechon belly, and then the steak. Bah, masarap pa no? I have the tuna panga. Ayan. Tuna panga. Okay, kain na tayo. Carnivorous. Grabe. Squid din. Walang sauce. Oh. Kumuha ako ng lechon belly. Pero walang sauce. Tingnan mo, crispy oh. So crispy. Yung Peking duck. Jack, tikman mo. Ano ba? Peking duck. Babuya? Babuya. Testing yata. Tell me something about your food. May two kinds of pizza na kinuha niya, lechon kawali, maki, Ito, ewan ko ano ba cheese na to? and lettuce, primavera, insalata primavera. Tsaka dumplings, no? Ayan, yan ang mga pagkain dito guys, nakita nyo? Ay, hindi napuntahan yung yung mga Italian foods dito. Let's go. May pa-surprise guys. Meron akong pa-surprise na cake
kay Marco, hindi niya alam. Eh, hinihintay nila kung kailan nila ibigay. Eh, sabi ko, 7:30, but the time is already past 7:30. That's why we're now waiting. Nandito na tayo. And I don't know kung dalhin na nila. Kaya prepare ko na yung tripod. Ay nakuha kong pagkain is another batch. I have the pizza, may ibang flavor. I have here the cheese, just like margarita. And this one is with the dried tomato, I think. And this one is the chicken katsu with the sweet garlic sauce. This is kimchi, and this is ginger, pink ginger, and then the mga and then I have here the shrimp. Okay, shrimp. Ayan. Here is tawagin na natin yung cake. Here guys. Bacon kasi yung table dito. Tiny. So, you can see how I subo-subo. Thank you so much. Thank you so much. Hi! Ang saya, di ba? Oh, di ba? I told you. Wow. Hindi pwede ko ng celebration. Ayan. Kahit simple. Simple, pero wow. Wish, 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 wish. Ayun. Yes! Palakpakan. Ang galing. Yaro, sige na. Dessert na may pangilan mo to. Busog na ako ba? Dessert na ako. Dessert na ako eh. Nakakaluto ito. So this one? Want some? Yeah, I mean, you wanna taste? Kung mahihilig sa pagkain, pag may celebration, pagkain talaga ang pinagtripan. Grabe. Manghang. I cannot eat this. Manghang sobra. Oh. Manghang. Mukha yan. Hindi po kaya. Gusto mo ito, kape? Kumain na. Ang kakabusog. Yun ang ngayon ko. Marami kang makakain na sushi or yung maki, mabubusog ka kaagad. Kaya ang tip ko, huwag kayong kumain ng pag pumunta kayo dito, ang kunin nyo yung mga ano lang, mga light lang. Ha? Okay?
ito yung ginger. Okay lang ginger. At ito yung chicken katsu. Sarap. Okay. Wow. Ito na ma'am. Shot na lang. Wow. Ano na? Nandito pwede kang magluto lang mga magpa-prepare. Yes. Meron na palang ready na pesto sauce, bolognese, bechamel, tomato confit, fettuccine, penne pasta. Okay? And here they have the pizza, samgyup station, and they have here, saan mo kinuha to? Doon sa... Samgyupsal. Okay, dito sa Maki Roll Station. Okay. And, yun, ganun. Meron sila dito. Ayan. I will get mine too. Okay, here it is. Pineapple, watermelon, mango, Strawberry cake, strawberry cake, Japanese cake. Japanese cheesecake, and the Yeah. pudding. Oh. Pudding. Oh, yes, complete. Wow. Okay, as promised, I promise you to show the dessert. Meron silang bread and butter pudding. Yun, pudding na banana cue. Coconut macarons, yan mga blanc. Okay, tingnan natin dito. Japanese cheesecake. Ang cute lang na Japanese cheesecake. And then, mango vanilla. Oh, I love that. Mango vanilla. Cake. Strawberry cake. Rainbow. Timpa. Uy, ang sarap yan. Yellow. Yellow. Anyway. Salad yan. What is that? Ice cream. May ice May cream? fruit salad to. I love this. Gusto mo? Isa pa. Naharaman niya na. Nako, lagot ka ice cream ka. Thank you so much. Okay. Yan, nakita ko. Then, I will be taking my... May I have the chocolate ball. Please, one lang. Gusto mo kumain chocolate ball? Duha lang. Kay gusto raw. And then, duha ko dyan eh. Cream puff. I love the cream puff. Just two pieces para sa aming duha. Galing kumain, no? And then, the Boston. Ang Boston, isa lang. Okay. And then, thank you so much. Daghan na kayo. Daghan. Jamo nga salamat. Daghan. Okay. Thank you. Donel. Oh my God. Donel. Donel ang pangalan niya. Ayun. Nag-parade kami, guys. Yung mga kutsara. Para tayo nag-prosesyon. Okay. You take for me. For me too. Okay? Thank you. And then, ba't ka tumatawa dyan? Meron pala silang ganito. Yan dyan ah. Nagda-diet. Kaya yan tumatawa siya dahil napilitang kumain. Ala, kain. Sige, kain lang. Oh, you want ice cream? Oh. You go get.
Ito no, nakita mo yung box doon? Ayan, ang box. May parang box doon na ano, na stainless. Tabi ng mga dessert. Bago? Meron pa sila dito sa bago yan. Ha? Di bago, mayroon dala pero di ko nakikita kasi eh. Ako kasi kanina guys, nung papunta kami dito, sabi kasi nito, bibili kami ng ice cream. Para daw, yung birthday ni Marco ay complete kung may ice cream. Ang sabi ko naman, punta naman tayo sa Henan eh, may buffet doon, maraming ice cream doon. Sabi niya, wala. Kasi naman, oo nga, naghahanap din ako kanina doon sa dessert corner, pero walang nakasulat na ice cream. You must have to ask them. This is not ice cream, this is panna. Ay, ano? Panakota? Ano ito? Yung ano? Ano ito? Ay, ano yan? Tao yan, nakalimot ko. Ay, magka. Hayaan mo na. We have here chocolate balls. Meron pa sila mga ano. The Boston, the Japanese cake, and the cream puff. Okay, I will taste and I will tell you how it is. Ha? Okay. The first, and I'm just curious about this kasi gumagawa ako nito noon. Maliliit pa yung mga anak ko. Bala ko nga noon, inegosyo yung cream puff kasi sabi ko madali naman gawin. So let us taste. Parang ano. Ito, ang birthday din yun. May ka-birthday ko na. Ayan. Dive ka na doon na. Tapos busog na busog. Wow. Busog ka ba? Hindi ako nabusog. Dive ka na doon na. Hindi ako nabusog eh. Dive ka na doon na. Dive ako? Tapos nabusog, dive na raw tayo dyan. Let's go. Saka na escoceta. Ayan, nabusog ka, Papa? Sobra na din ang malakad sa kabusugan. Oh my God, let's go. Let's go. At silipin natin dito. After eating, let's go stroll to the seashore. Ang ganda, ang saya dahil may buwan. Ang ganda ng buwan. And then, you know, and then, ang daming tao. You see? Ang saya ng paligid. Okay? Ang saya-saya ng paligid. Senyor. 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 I love Bohol. I love Panglao. I love Panglao. Fit, senyor. Fit, senyor. Wow. Wow. So nice. Oh my God. Napagustuhan, Timan. Okay, let's go stroll. Where are we now going, Papi? Si Papi Obisio? Then, interviewin mo nga itong nag-birthday celebrate. What can you say about your celebration? What? Good. Yeah. Good. Yeah. And? I'm actually happy about it. Yeah. Yeah. And then? No, Yeah. thank you? Thank you. Yeah, thank you. And thank you, God. Yeah. Yeah. Yes. Thank you. Yeah, that is the most important thing. You know how to thank God, di ba? Yay! Bye-bye. See you again on the next video, guys. Don't forget to
click the bell button. Siyempre, mag-subscribe. And then, comment. And give me some suggestions kung anong gusto nyong mga videos na mapanood. Okay, thank you. And see you. Keep safe. Take care. I love you guys. Ang gaganda nila, no? Ang daming tao. Diba? Maganda rin mas mura kaya ka. Parehas lang ah.